4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for men and women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig niya kabasan at si kayo namin kapaborito. Ang gunatan na Huwebes, Hulyo 10, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, negosyante arestado sa bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Department of Health at ng LGU Mangaldan nagsanib puwersa para ilusad ang health program. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, retiradong RTC judge na idinadawit sa kaso ng missing sa Bungero, itinanggi ang akusasyon. Radyo Pangasinan Balita. Vice President Sara malabo umanong makadalo sa first day ng impeachment trial. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, Ukraine hiniling ang investigasyon patungkol sa di umano'y paggamit ng clinical weapons ng Russia. Radyo Pangasinan Balita. US President Trump inaprubahan umano ang pagpapadala ng military weapons sa Ukraine. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, tennis player na si Alexei Yala sasabak sa torneo sa Canada bago ang US
open. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, first batch ng pelikula na kasama sa 51st Metro Manila Film Festival, inihayag na. Radyo Pangasinan Balita. 9 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita sa ating balitang lokal sa ilalim ng mas pinaigting na kampanya ng Pangasinan Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Ricardo David muling nakapagtala ng matagumpay laban sa illegal na droga matapos maaresto ang isang high-value individual HBI sa barangay Sumabnit, Binalonan, Pangasinan banda alas 9:05 ng gabi. Ang operasyon ay isinagawa ng mga tauhan ng Binalonan Police katuwang ang Police Provincial Intelligence Unit at sa pakikipag-ugnayan sa PDEA Regional Office 1. Naaresto ang suspect na isang 48 anyos may asawa negosyante, tubong Kalasyaw at kasalukuyang residente ng barangay ng Kamaliran East, Ordaneta City, Pangasinan. Siya ay nasa listahan ng mga high-value individuals ng Pangasinan PPO. Nasamsam mula sa suspect ang 21 piraso ng heat cell transparent plastic sachet na may laman na suspected shabu na ito ay tinatayang may timbang na 10 gramo at ito ay nagkakalaga ng humigit kumulang na 680,000 pesos. Isang piraso ng itim na breast bag, 2 bundle ng tig-1,000 pisong budol money na may kabuang halagang 200,000 pesos, susi ng motorsiklo, 1 piraso ng 500 peso bill mark money. Ang suspect at lahat ng nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Binalonan Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposition. Inihanda naman na ang kasong isasampa laban sa suspect sa paglabag sa Article 2, Section 5 and 11 ng Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isa sa mga pangunahing tinalaki naman sa isinagawang third quarter joint meeting ng Municipal Development Council at Municipal Disaster Risk Reduction Management Council ng Maldan, Pangasinan ang panukalang alokasyon ng pondo para sa pagbili ng bagong fire truck at iba pang kagamitan para sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Pinangunahan ang pagpupulong ni Municipal Administrator Attorney Chodora Serdan bilang kinatawan ni Mayor Bonafed de Vera Parraino, katuwang si Local Disaster Reduction and Management Officer for Rodolfo Carla na siyang nagpresenta ng mga prioridad na programa ng tanggapan. Kabilang sa mga iminungkahing kagamitan ay ang isang fire truck, multi-purpose vehicles, rescue tools at iba pang disaster response equipment bilang bahagi ng pagganda sa mga sakuna at emergency situation sa naturang bayan. Ayon pa sa opisyal, bahagi ito ng mas pinagtibay na disaster preparedness at emergency response plan ng LGU Maldan upang higit pang maprotektahan ang buhay at ari-arian ng mga mamamayan sa panahon ng kalamidad. Nagkaroon din ng open forum kung saan malayang nailahad ng mga miyembro ng konseho ang kanilang mga suhestyon, obserbasyon at hinaing ukol sa kasalukuyang implementasyon ng disaster preparedness program sa kanilang barangay at sektor. Radyo Pangasinan Balita. Magkatuwang naman na inilunsad ng Department of Health at ng lokal na pamahalaan ng Maldan sa pamamagitan ng Municipal Health Office ang programang Purok Kalusugan kahapon sa Barangay Bantayan. Layunin ng Purok Kalusugan na mailapit ang mga libreng serbisyong medikal ng pamahalaan sa mga mamamayan sa bawat purok ng barangay, lalo na sa mga malalayong lugar na madalas ay hindi naaabot ng mga regular na programang pangkalusugan. Sa unang araw ng paglulunsad sa Bantayan, daan-daang residente ang nakiisa at tumanggap ng iba't ibang serbisyong medikal tulad ng libreng konsultasyon, pagbabakuna, pamamahagi ng gamot at health education. Samantala, nagbigay ng paunahing kaalaman ang mga doktor, nurse at iba pang kawani mula sa Department of Health
at ng Municipal Health Office ukol sa immunization, dengue awareness, road safety, TB, HIV, AIDS awareness at non-communicable diseases gaya ng alta presyon at diabetes. Isa sa mga tampok na bahagi ng aktibidad ang road safety awareness dahil kabilang ang barangay bantayan sa mga lugar sa bayan na may naitatalang sunod-sunod na insidente sa kalsada. Dahil dito muli ipinaalala sa mga motorista ang kahalagaan ng maingat na pagmamaneho lalo na ngayong panahon ng tag-ulan kung saan mas mataas ang peligro ng mga aksidente. Kaagapay ng Department of Health at MHO sa nasabing programa ang mga opisyal ng barangay bantayan, mga barangay health workers at mga barangay tanod na tumulong upang matiyak na maayos at organisado ang daloy ng serbisyo para sa mga barangay. Ayon naman sa MHO, susunod na pagdarausan ng Prokalusugan ang mga barangay ng Bari at Alitaya ngayong buwan bilang bahagi ng mas pinalawak na pagpapatupad ng nasabing programa sa buong bayan. Radyo Pangasinan Balita. 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa, itinanggi ng retiradong Regional Trial Court Judge at kasalukuyang Chairman ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na si Felix Reyes ang akusasyon ng pag-areglo ng mga kaso para sa negosyante si Charlie Atong Ang. Nauna na kasing inakusahan ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy si Reyes ng pagbiyahe umano sa abroad kasama ang mga prosecutor at iba pang hukom para sa umano'y pag-areglo ng kaso. Kaugnay nito, hinamon ng retiradong judge si alias Totoy na tukuyin ang partikular na kaso ni Ang o sino man na may kinalaman sa kaso ng mga nawawalang sabongeras na sa kanyang pagkakaalam ay nakabimbin pa rin sa korte na inareglo umano niya para kay Ang. Kung hindi niya mapatunayan ni alias Totoy ang kanyang akusasyon kaugnay sa pag-areglo ng mga kaso, dinimanda naman ni Reyes diniman ni Reyes na manahimik na lamang ito. Saad pa ng retiradong judge na kanyang pahihintulutan ng Bureau of Immigration na ilabas ang kanyang mga naging biyahe sa ibang bansa mula nang magretiro siya bilang hukom noong October 2021. Palaisipan naman kay Reyes na nataong lumutang ang mga akusasyon ni alias Totoy laban sa kanya matapos niyang maghain na aplikasyon para sa posisyon ng ombudsman. Sa kabila nito, nakahanda si Reyes na makipagtulungan sa anumang investigasyon para mabigyang linaw ang mga walang basihang aligasyon at mapalaya ang hukuman at prosecution mula sa mga paninira. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nanindigan ang Chinese Embassy sa Maynila na legal na prerogatibo umano ng gobyerno ng China na magpataw ng sanctions laban kay dating Senator Francis Tolentino. Iniyag din nito na may consequences o kay kahinatnan ang pananakit sa interes ng China. Ginawa ng embahada ang pahayag matapos ipatawag ng Asia Pacific Division ng Department of Foreign Affairs si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian para ipaabot ang mariing pagprotesta ng panig ng Pilipinas sa pagbabawal ng gobyerno ng China sa dating mambabatas na pumasok sa kanilang mga teritoryo. Sa isang statement, sinabi ng Chinese Embassy na ipinaalam ng Chinese Ambassador sa DFA ang desisyon ng gobyerno ng China na patawan ng sanction si dating Senator Tolentino. Binigyang diin ng embahada na sa loob lamang sa loob ng mahabang panahon, dala ng makasariling interes, ilang mga politiko umano sa Pilipinas na kontra China ang naghayag ng mga masasamang salita at kumikilos sa mga isyong may kinalaman sa China na nakakapinsala sa interes nito at sa relasyon ng China at ng Pilipinas. Ipinunto pa ng Chinese Embassy na mariing nanindigan ng gobyerno ng China sa pagdepensa ng kanilang pambansang soberanya, seguridad at interes sa pag-unlad. Subalit sa panig naman ng DFA, pinalalahanan nito ang Chinese envoy na isang demokratikong bansa ang Pilipinas na nagpapalaga sa kalayaan ng pagpapahayag. Mandato din anya ng mga senador at iba pang mga nahalal na opisyal na makialam sa mga usapin sa national at public interest.
Sinabi pa ng DFA na ito ay nakatuon sa pagtugon sa mga pagkakaiba sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo habang nakikipag-ugnayan sa China sa isang konstruktibong paraan upang isulong ang pagkakaunawaan sa isa't isa. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, kinumpirma nga ni Vice President Sara Duterte na hindi ito makakabalik pa sa bansa bago ang State of the Nation Address o SONA ni President Bongbong Marcos Jr. Pagkatapos kasi ng SONA sa Hulyo 28 ay sinabi ng mga mambabatas ng 20th Congress na sisimulan na nila ang impeachment trial. Ayon sa Vice Presidente na mayroong mga paganda na ginawa ngayon ang kanyang mga abogado. Ipinapaubayan niya muna sa kanyang abogado ang mga kasagutan at pagka nakauwi na ito sa bansa ay handa nitong sagutin ang mga katanungan. Iginit din ng Vice Presidente na iligal ang ginagawang pagkuha ng mga impormasyon ukol sa kanyang bank records kung saan handa niya itong sagutin sa takdang panahon. Radyo Pangasinan Balita. Hinatiran naman ng Department of Social Welfare and Development o kay DSWD ng food supplies at non-food items ang mga biktima ng malawakang pagulan at pagbaha na dulot ng bagyong Bising at Habagat. Ayon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, nagpaabot na ang ahensya ng humanitarian assistance sa mga biktima sa Ilocos Sur, Nueva Ecija, Quezon at sa probinsya ng Benguet. Ang ilan sa mga ito ay inilikas dahil sa ilang serye ng landslide at pansamantala ngayong nakatira sa evacuation center. Sa kasalukuyan, mahigit 1,000 pamilya ang kumpirmadong apektado ng mga pagbaha. Ito ay binubuo ng mahigit na 3,000 katao. Ayon kay Dumlao, nakikipag-ugnayan pa ang ahensya sa ibang lokal na pamahalaan na nakapagtala ng mga biktima ng bagyo at pagbaha upang agad matugunan ang kanilang pangangailangan. Magpapatuloy niya ang gagawing monitoring dahil sa kasalukuyan ay mayroon pa rin mga lugar na nakakaranas ng mga serye ng pag-ulan na nagdudulot ng mga pagbaha sa iba't ibang lugar. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, kumpiyansa ang isang economic analyst na malaki ang tsansa na magkaroon ng pagbagal sa inflation o ang galaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. Ayon kay Professor Astro Del Castillo ng Capital Market Institute of the Philippines, ito ay posibleng mangyari kung pagtutuunan ng pansin ng gobyerno ang programang susuporta sa sektor ng agrikultura at sektor ng enerhiya sa bansa. Ginawa ni Castillo ang pahayag matapos ang naging ulat ng Philippine Statistics Authority na nagkaroon ng bahagyang pagbilis ng inflation rate noong Hunyo sa 1.4%. Anya, napapanahon na para ipatupad ang Land Use Act na siyang proprotekta sa agricultural at forestry areas ng Pilipinas. Punto pa ng eksperto na kailangan mag-double kayod ang mga mambabatas upang maisabatas sa mga panukalang batas na magpapalakas sa sektor ng agrikultura at sektor ng enerhiya. Ito rin kasi anya ang nagbigay ng direktang epekto sa mga presyo ng mga paunahing bilihin sa Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. At ngayon, sa detalye po ng ating balitang pandaigdig, nananatiling pinaghahanap ang mahigit na 160 kataon na nawawala halos isang linggo na mula nang manalansa ang mapaminsalang mga pagbaha sa Texas, USA noong Hulyo 4 na kumitil sa 109 na buhay. Ibinabala naman ni Texas Governor Greg Abbott na posibleng tumaas pa ang bilang ng mga nawawala kasabay ng nagpapatuloy na paghahanap sa mga ito. Sa Kerr County pa lamang inuulat ni Governor Abbott na meron ng 161 na kataong nawawala na iniulat ng kanilang mga kaibigan, kamag-anak at kapitbahay. Sa naturang county,
na parte ng Central Texas Region na kilala bilang Flash Flood Alley ay pinakamatinding na pinsala na mapagbaha na nag-iwan ng 74 na casualties. Kabilang dito ang 27 batang babae at counselors na nasa isang Christian Youth Summer Camp nang bumulwak ang Guadalupe River na malapit sa camp at nagdulot ng matinding pagbaha sa lugar. Nananatili pa rin missing hanggang sa kasalukuyan ang 5 youth campers at isang counselor. Gayon din ang isa pang bata na hindi kasama sa summer camp. Matinding hamon naman ngayon sa isinasagang search and rescue operations. Ang hindi pa rin humuhupang mga tubig baha at putik sa mga county na matinding tinamaan ng naturang sakuna. Radyo Pangasinan Balita. Hiniling naman ng Ukraine sa Organization of the Prohibition of Chemical Weapons na imbestigahan ang paggamit ng Russia sa umano'y ipinagbabawal na chemical weapons laban sa Ukrainian troops. Isinampang kahilingan kasunod ng ulat mula sa mga intelligence ng Netherlands at Germany na nagsasabing may ebidensya ng malawakang paggamit ng chemical weapons ng Russia sa front lines ng digmaan. Ayon naman kay OPCW Director General Fernando Arias, na paiitingin na nila ang pagmamatsyag sa mga lugar kung saan naiulat na ginagamitan ng chemical weapon at hinikayat din ang Ukraine na talakayin ang panukala sa mga miyembro ng Estado. Kailangan kasi munang suportahan ng mayorya ang kahilingan upang may sakatuparan ang investigasyon. Layo ng panukala na mangalap ng karagdagang ebidensya at tukuyin ang mga may sala, tagapag-organisa at tagapondo ng paggamit ng mga chemical weapons. Radyo Pangasinan Balita. Inaprobahan naman na ni US President Donald Trump ang pagpapadala umano ng mga sandatang militar sa Ukraine upang suportahan ito laban sa patuloy na pambobomba na ginagawa ng Russia. Ayon kay Trump, seryoso siyang pinag-iisipan ang pagsuporta sa panukalang batas sa Senado na magpapataw ng mas mabigat na parusa sa Russia at sa mga bansang patuloy na nakikipagkalakalan dito. Sa isang naganap na pagpupulong sa White House, sinabi ni Trump na nawawalan na siya ng pasensya kay Russian President Vladimir Putin dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nasasawi sa digmaan. Samantala, inihag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pinalalawak na nila ang koordinasyon sa Estados Unidos upang mapabilis ang pagdating ng mga armas, lalo na sa air defense. Patuloy din siyang nananawagan sa mas mahigpit na parusa laban sa Moscow upang mapilitang itigil na ang ginagawang opensiba. Radyo Pangasinan Balita. 26 na minuto makalipas sa alas 7 ng umaga. At ngayon sa ating balitang sports, sisimulan na ni Pinay tennis star Alex Ayala ang kanyang pag-aanda sa isa pang Grand Slam tournament, ang US Open, sa pamamagitan ng paglahok sa National Bank Open sa Canada. Magaganap ang torneo sa Canada mula July 26 hanggang August 7. Ang National Bank Open ay isang WTA 1000 level tournament na isang paghanda para kay Ayala sa paglahok nito sa US Open na magsisimula naman mula August 24 hanggang September 7. Kasama ng rank 56 na si Ayala sa main draw ng National Bank Open ang ilang mga bigating pangalan sa tennis. Gaya ni na Aryna Sabalenka ng Russia, Jessica Regula at Coco Gauff ng US, Iga Swiatek ng Poland at Jasmine Paolini ng Italy na pawang mga top 5 WTA players ngayon. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pasok na sa semifinals ng Wimbledon si two-time defending champion Carlos Alcaraz. Ito ay matapos na talunin si unseeded Cam Norrie ng Britanya. Hindi na pinaporma ng Spanish player ang Briton. Ito ay matapos na talunin si unseeded Cam Norrie ng Britanya. Dahil dito ay napalawig pa ni Alcaraz ang kanyang panalo sa 23 na siyang maituturing na pinakamahaba sa torneo ng sinumang manlalaro na may edad 22 o pababa. Unang nakakuha
si Juan Martin Del Potro na may 23 panalo sa 2008. Si Alcaraz din ang pangalawang Spanish player sa kasaysayan na nakaabot sa men's semifinals ng Wimbledon na ang una ay si Rafael Nadal. Susunod na makakarap nito ay si number 4 Taylor Fritz ng US. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, formal nang sinimulan ang ika-51 na Metro Manila Film Festival at kasabay nito ang pagpapakilala sa unang 4 na mga movie entries ngayong taon. Inaasahan na 8 iba't ibang pelikula ang lalaw para sa edisyon ng Film Festival. Ang unang batch ng mga pelikula na pili ay base sa mga nagsumite ng script at nakitaan ng pagiging malikhain at kakayahan ng mga Pilipinong filmmaker. Radyo Pangasinan Balita. 29 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang putak-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang putak-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop birdie. Son ang putak-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus.
Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:38 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Huwebes sa pamamagitan ni Sir Jun Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir Jun, good morning! Yes, magandang umaga para naman sa lagay ng ating panahon. So, meron tayong namataan na low pressure area. Kanina kalas ng madaling araw. Ito ay nasa layong 540 kilometers northeast ng Titwayan, Batanes. At sa susunod na 24 na oras ay mababantad sa na ito ay magiging siyang bagyo. Sa ngayon, magpapatuloy pa rin po yung ating hanging habagat o southwest monsoon na nakakapekto sa buong bansa. Dahil sa southwest monsoon o hanging habagat, ang buong lalawigan ng Pangasinan ay, ang particular, ang Dagupan City, ay maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulong, pagkidlat. Dahil pa rin sa pag-iran ng southwest monsoon or hanging habagat. Katamtaman naman na hangin ang nagmumula sa may pitong kanluran ang siya naman iiral. At ang ating baybayang dagat naman, yung kondisyon ay katamtaman naman ang pag-alon ng ating karagatan. At sa ating bansa ay wala tayong itinaas na gale warning. So yung ating mga mangisda ay pinapayagan po silang pumalawat. Sa ngayon, ang ating agwat ng temperatura ay nasa 25 hanggang 31 degrees Celsius. At ang araw na po ay sumikat kaninang 5:33 ng umaga at siya namang lulubog mamayang 6:35 ng dakong hapon. Yan mo nang lagay ng ating Sir panahon. Jun! Yes, ma'am. Sir Jun, yung minomonitor ho natin na LPA, kung sakaling maging bagyo po ito, ano pong pangalan? Ipapangalan na natin siya itong Krising. Krising po. Krising. Ano pa? Krising. Susunod kay Krising. Krising po. Krising mo. Krising. Pising din? Pising? Ay, ising? Krising. Letter C. Krising. Kasi tapos na si Krising. Yung sakaling mahingat na bagyo. Sising? Ito ay... Sir, anong pangalan? Sising? Krising. Ay, Krising. Krising. Okay. Yes, ma'am. Okay. Pero sa ngayon, mababa ko yung tamang na magiging bagyo. Okay. Malabo. Okay. Monitor itong pressure area na ito. Opo. Pero itong habagat magpapatuloy po. Yes po, ganyan po rin po yung ating habagat na maulap na kalangkan ng ating naasan na may kalat-kalat po rin pag-ulan at kakibat na rin sila yung mga latag mo. So, na kung minsan ay may biglaan pagbuhos ng banak sa pag-ulan po. Yes po. Sir Jun, maraming salamat po. Yes, good morning po sa ating lahat. Yan po, si Sir Jun Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Malabo daw na maging bagyo yung LPA. Pero kung sakaling maging bagyo, ang pangalan niya ay Krising ba? Hindi kami magkaintindihan ni Sir Jun eh. Krising o basta letter C na tayo mga kapaborito. Ay agi, arawini. O diba? Pero kailangan natin ng ulan eh, mga kapaborito. Para sa ganon madiligan yung mga tanim, yung mga halaman po natin. Di po ba? Pero ingat-ingat po tayo mga kapaborito, yung pabugso-bugsong pag-ulan ay naranasan na natin mula kahapon. Opo, kahit hanggang ngayon mga kapaborito, ang gaano unuuran, wala agaw balat. Kaya mga kapaborito, yung paalala lang po, huwag natin kalimutan magdala ng payo. Nako, ilan pong mga estudyante ang nakasabay ko na naghihintay ng jeep para masakyan papunta dito mga kapaborito.
Ay, sus, Ginoo, yung isa. Ang ganda-ganda pa naman niya, naka-makeup. Walang dalang payong. Oo, baka matunaw yung mga makeup nyo, mga kapaborito. Kailangan nyo ng panangga sa ulan at saka sa araw. At higit sa lahat, para hindi ho tayo magkasakit. Singa may sakit mo, balunaki, katawan, perduna 14. Akin at singa, para bang hindi dagdag points kapag Okay, hindi dagdag points daw yung yung may payong na dala-dala ng isang lalaki. Hindi, mas maganda nga yun, may dala kang payong eh. Oo, kasi kapag halimbawa, meron kang nakita na dalaga naman dyan na naghihintay na wala siyang payong, pwede mo siyang payungan. O, diba, daan na para makilala mo siya. Diba? Wala namang masama, makipagkilala lang naman. No, estudyante kini ay manurong kini. Oo, pero wala namang masama na makipagkaibigan, makipagkilala. Diba? Maalala mo, dahil sa ulan, dahil sa payong na yan, malay mo, yan na pala sa dawan. Yan na pala yung dawan mo. Pero aral niya, alas 7:44 na po ang ating oras sa mga magsasakaw natin at sa mga mangingisda natin. Sa mga mangingisda po pala natin. Walang nakataas na gale warning pero ingat pa rin ho tayo mga kapaborito sa pagdaong. Para sa ganon, safe ho tayo. Sa ating mga farmers, good morning po sa inyo. And salamat po sa inyong kasipagan. Nako, mga kapaborito, aware na. Maging aware ho tayo. Eto, nananawagan po ako sa lahat. Yung mga tiga-Dagupan at yung mga dumadayo dito sa Dagupan. Yung traffic lights dito sa may junction ng A.B. Fernandez, M.H. Del Pilar at ng Arellano, naka-activate na po yan. Oo. Kaya ko ito gustong ipanawagan kasi kanina yung kasabay ko na bumaba sa jeep ng Bunuan, papunta siya ng M.H. Del Pilar, parehas kami bigla siyang tumawid sa gitna ng kalsada dyan sa may junction. Naka-go pa naman, naka-green lights. Yung manggagaling dito sa may A.B. Fernandez, naka-green light siya, di mansas beng iray luluganan. Pero si Kato ay gibim maliw. Siguro hindi siya aware na okay na, alright na. O kaya gumagana na yung traffic lights dito sa may junction. Kaya wala siyang pake. Kahit na marami sasakyan, so babatik. Buti na lang, etong mga drivers naman ho natin, niligyasan dalabala. Kumbaga, iniwasan dalabala. Oo, mali pala yung niligyas. Nilampasan daw, kay iniwasan na lang siya. Yung babae po, wala siyang pake. Paalala lang po, tingnan na po natin yung mga traffic lights dito sa Dagupan City dahil gumagana na. Isa na yung dito sa may junction na sinasabi ko. Pati yung mga drivers po natin, kasi kahapon ko din lang yan napansin dahil doon sa driver ng jeep ng Bunuan na sinakyan ko pauwi after ng program ko. Sabi nga niya, ayagi, agkuantaya, manay ang gagana lay traffic lights. Dire-diretso siya. Hindi siya nag-stop. Buti na lang, yung mga nakabantay dyan na traffic enforcer, ang mga poso, hindi napansin. O kaya siguro, pinalampas na lang, dahil siguro kaka-activate lang. Kapon ko din lang yan nakita. Kaya dun sa mga sa mga pedestrian ho natin, tingnan ho natin yung mga traffic lights dito sa Dagupan City. Para sa ganon, malaman natin kung activated o hindi. Basta tumawid tayo doon sa dapat tawiran. Magbaba din po ng pasaheros doon sa mga lugar na pwedeng magbaba at magsakay. Tapian, iwas, url. Tanunaral kayo, syempre walay penalty. Part yan ng pagdidisiplina po sa atin. Yang penalty. Ayaw man natin natindi, pero binuo yan na ipatutupad para sa ganun madisiplina ho tayo lahat at maisayos ang lahat. At kahit saang lugar ho tayo, tignan ho natin, makipagkaisa ho tayo, kay sumunod na lang ho tayo sa batas trapiko. Para sa atin din po lahat yan, mga kapaborito. Di po ba? And heto naman, mga kapaborito, doon sa mga hindi po nakapag-register
Oo, yung mga botante ho natin na hindi pa nakapag-register. Nako, heto po, good news po sa inyo. Bakit kanyo? Heto, magre-resume ang voters registration sa August 1 to August 10. Opo, base po sa inilabas na ulat po ng Commission on Election, voter registration to resume on August 1 to 10, 2025. Eto po, mga kapabulito, ang pwedeng yung mga ina-accept po ng opisina ng COMELEC para sa hindi lang po registration, kundi transfer of registration, change or correction of entries in the registration records, reactivation of registration records. Ito yung mga hindi nakaboto ng 2 beses, di nawala yung pangalan nila. Ngayon, i-reactivate po, mga kapaborito. Yung mga maglilipat din, lilipat from ganitong barangay o kaya ganitong bayan to papuntang ganitong syudad. Yan. Yan po, mga kapaborito. Tatanggapin din po nila yan. Maging yung mga transfer of records at yung mga corrections. Halimbawa, nung ikaw ay nung mag-register ka, dalaga ka pa o binata, ngayon naasawa ka na, baguhin na po natin yung ating yung records po natin para sa gano'n maayos ang lahat po. And then doon naman po sa mga pwede nang bumoto yung sa SK magpa-register na ho kayo. And doon naman po sa mga 15 anyos tapos magiging regular voters na rin po, isaayos na rin po natin. Ang opisina po ng COMELEC from August 1 to 8 yan para sa pag-resume ng August 10. August 1 to August 10, yung registration hours ay 8 a.m. to 5 p.m. Mondays. Kasama pati pala Sundays, Monday to Sundays and holidays, except kapag may declaration ang COMELEC na ganito ay nawala silang pasok. Kaya yun, mga kapaborito. Samantalahin ho natin, alalahanin ninyo mga kapaborito, minsan sa 3 taon lang ho tayo boboto. And yan ay karapatan ho natin. And yan po ay dyan tayo nagkakapantay-pantay. Mahirap, mayaman. Kailangan bumoto. Kaya, ararami aga kaboto nung nakaraan na eleksyon po, mga kapaborito, agar-akaray pakurong. Magpa-register kayo. Ano ba yan? Pakurong ulit? Oo, basta pag eleksyon, kakambal na daw yung pakurong. Ay, sos. Pero ngayon, maraming nagpapakurong. Oo. Bakit? Kanyo? Kasi may kalamidad, may mga pagbaha. Oo. May ngayong month ay awareness month ng disaster awareness month. Ngayong July, mga kapaborito. Yung mga nagpapakurong, yun yung mga hindi nakakalimot. Oo, maging yung mga hindi kandidato. Hindi kumandidato pala. Hindi sila opisyal ng gobyerno. Hindi naman sila tatakbo sa susunod, pero tumutulong po sila. Yun yung mga nagpapakurong ngayon. Oo, and ang DSWD nagpapakurong po ngayon. Pero doon lang sa mga biktima po ng sakuna. Pero pag hindi naman tayo naging biktima, hindi naman tayo napinsala, mga kapaborito, tila may kukulkulad sa atay pakurong ng DSWD. Yan ay legal na pakurong. Mula yan mismo sa budget ng ating gobyerno. At hindi lang yung plastic, kahon-kahon yan ay binibigay yung ayuda from DSWD. Nakatanggap ako yan noon. Nung binaha din ng Dagupan City, di ba? Kahon-kahon. Ilang sardinas yun. Ay, hindi pala sardinas na. Meron ng corn beef. Ay, isa na lang yung sardinas na nandun eh. Nag-level up na po. Tapos meron na rin pong mga chocolate na inumin, yung tinitimpla. At yung kape, 3-in-1 na. Di ba? Yung bigas. Yung nga lang, yung last natanggap last year yata yun, yung 5 kilo, naging 3 kilo na lang. Inilagay doon sa isang box, mga kapaborito. Alas 7:52 na po ang ating oras. Tila ba't laso, irap na bilay natin, kapaborito, dahil hindi ho kayo nag-iisa. Lahat ho tayo apektado
ng panahon ng hirap ng buhay. Pero hindi naman laging ganyan eh. Oo, nasa sa atin naman yun mga kapaborito. Mangkuli tila ba? Mangkuli at maging kontento kung ano ang meron po sa atin. Sa karagdagan pa po ng ating mga balita mga kapaborito, eto naman po, si President Rodrigo Duterte, base po sa ang kalagayan po niya ay medyo pumayat na raw ang dating presidente natin na nandoon sa The Hague, Netherlands. At ito ay base sa pahayag ni Vice President Sara Duterte. At sabi nga niya may bilin yung last will ni President Duterte. Sabi nga niya, i-cremate na lang daw yung i-cremate na lang daw siya kung sakaling abutan siya ng kamatayan doon. Kasi sa September pa ang umpisa ng di po ba mga kapaborito, yung paglilitis. Oo. At ito nga yung word na sinabi ng Vice Presidente nung makausap niya ang tatay niya. Sabi niya kung mamamatay daw siya dito sa Netherlands, huwag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate na lang daw. Oh, alam nyo, bagamat tayo, practical din lang tayo kung mag-isip na talagang lahat darating po sa atin yan itinakdayan ng may kapal yung kamatayan. Pero syempre nakakalungkot. Biruin nyo yung naging presidente ng ating bansa na talagang nakuha niya yung puso ng masa. Marami ang nagmamahal sa kanya. Mamamatay halimbawa doon outside Pilipinas. Di ba nakakalungkot? Totoo yun. Ramdam ko yung lungkot ng Vice Presidente. Babae din ako may tatay ako Oo, di po ba? Syempre, biruin nyo yung sitwasyon ng dating presidente, 80 years old na nandoon siya, mag-isa. Bagamat merong mga nurse na tumitingin sa kanya, iba ang pag-aalaga ng pamilya. Oo, tayo pa na mga Pinoy, dyan tayo identified At ang Pinoy, hindi niya kayang kalimutan yung kanyang mga magulang kahit na anong hirap, nandyan kasama niya yung mga matatanda dito sa atin. Kaya yung iba nga yung mga kababayan natin na nasa ibang bansa, kahit na namuhay na sila ng dekada doon, mas gusto pa nilang umuwi dito sa ating bansa dahil iba daw ang pagmamahal. Hindi sila inilalagay sa yung tirahan ng mga matatanda. Doon sa ibang bansa kasi, ilalagay ka na doon. Ano nang tawag doon? Hindi ko mabanggit. Nasa isip ko pero hindi ko mabanggit mga kapaborito. Pasensya na kayo. Tumatanda na rin ako Aminado ako. Oo. Yun. Syempre, gusto mo, iba kasi pag kapiling mo yung mga mahal mo sa buhay habang ikaw ay tumatanda. Totoo yun mga kapaborito. Pero yun nga, yun yung latest na update po natin patungkol kay ex-President Duterte. Sana mapauwi na siya dito sa Pilipinas. Ako rin, pabor ako dyan na mapauwi. Di nga rin ako pabor na nandoon siya at ang liliti sa kanya ay foreigner sa ibang bansa pa. Diba? Eto, nilalabas ko lang sarili ko lang opinion nito. And yung opinion din ng iba. Hindi naman natin sinasabi na hindi na siya lilitisin doon sa paratang sa kanya. Pero sana dito na lang sa bansa. Yun. Alas 7:56 na po ang ating oras. Ang bilis-bilis po ng ating oras mga kapaborito. Good morning kay Miss Tyra Sweet ng Art Construction Service. And ganun din si Daisy Malubay, ang ating kapaborito na Daisy Malubay at ang kanyang asawa na si Lito Malubay ng Donas Boneless Bangus. Good morning din po sa Alzula family dyan sa may Bunuan Bukid. And kay pamilyang Colokyo, kay Hilary at sa kanyang pamilya. Good morning kay Precious, ang kanyang napakagandang anak. And syempre, good morning din po sa mga tagapakinig natin dyan sa may Villa Santa Barbara, kay Ate Aldea Ballesteros, Jadinet at kay Doktora Alaisa
Ballesteros Dentist. And ang isa pang dentista na lagi nakatutok din po sa atin ay si Dr. David Ballesteros dyan po sa may Calasiao. And good morning sa ating mga kapaborito dyan sa may Calamyong. Good morning kay kapaborito Minolen Villa, kay sa ating friend Lucila Kayabyab, and kay Mang Cornelio Kayabyab, and kay kapaborito Delilah Kayabyab. Yan si Ate Del. Good morning sa iyo. And syempre sa lahat po ng naabot ng tinig na ito, hindi ko mabanggit isa-isa ang inyong mga pangalan. Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programa. No choice na ho tayo. Pansamantala, magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Maraming salamat po mga kapaborito. At nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Nick Jacal. Susunod na po ang Likna ay Balay. Makakasama ho ninyo si kapaborito Joseph Bacani at si kapaborito RJ Jimenez. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my